finally guys, nakarating na din kami sa bahay ni Jing Astor yan, no? Yung bahay ni Jing Astor. Sama ko po si Angel Ann Official. Ayan. At saka si Marinong Humboy guys. Ayan, dito si Marinong Humboy. Hello. At saka si Raketiro Master. Ay, go dia Master. Alin diri ba? Ayan, so punta na tayo doon. Yes. Oo. So ayan, no? Punta na tayo doon. Tara, hindi. Ayo. Ali, James. Yes. Nag-uuwaw si Raketiro Master. Uy, nag-worry ko yung abi na ko dili mo mo ari. Tsaka time mo. Wala. Ay, Angel ko dito tayo. Asa mo ka? Ayan. Wala na. Si Pada. Ay, Angel Si Pado. Si Pado. Uy, mama, ano bang umang ka? Uy. Ano na dili? Ha, siya to na ko yung mama. Siya to. Siya, pahatag dito. Ah, sige. Marino mo boy, si Ate Gingging. Hi, Mai. This is my team. Yan na raman diri, Mai. Bago naman nagsunod naman mini. Wala pa ba yung iligo? Napit naman si Kuan si Jimmy. So yung lechon guys, pupuntahan natin yung lechon. Dito yung Oo, yung lechon. Yung lechon ni Marinong Humboy. Marinong ni Jing Astor guys. Ayan. Yes, my father malaki. Malapit naman ito. Luto na ni bro? Luto na. Wala na yung suka. Lungit. Ayan, malapit na po. Ano ka na ni Diego? Isang nang nasa kaldero. Wala na siya. Ang tubig, inutubig. Oy, puwa. Sakit. Sige. Kani para asa man ni siya. Para sa adobo o humba. Yes, para humba guys. No? Kailangan na makuluan ko yung humba. Hala! Litson. Kopte. Litson. Litson. King. Asik kali wala. Yes. Bukan. Morning rice, oh. Morning rice, ini kan. Lapit na po maluto. Hello po, ayan. So yung papa ni Jing Astor. Sa wakas na-meet ko na rin yung papa ni Jing Astor. Kagahapon mo ni, ako katong last day, no? Oo. Mga bawa Bado ba mag-abot niya? Bernis Sabado. Sabado. Kumusta yung biyahe ka patungo dito? Walang kote-kote, no? Wala. Ano lang yung Vaccine talaga. Oo, Vaccine card. sa is medical yung swab. Swab test. Pero okay lang, walang tawag doon. Yung vaccine. Wala. Okay lang. Swab lang. Basta maswab ka lang, okay lang. Okay na. Yan lang. Oo. Yes. Nag-ano lang po sa kanila. And then, First visitors. pero akala ko hindi sila pupunta. Thankfully, nandito na po sila. First visitors. I was expecting nandito yung Mga first visitors, guys. Kitero Master. Ay, Angel nag-isip na Ann. ako nag-ingat. Tapos si Marinong Humboy. Sige na, ayun lagi po. Kasing busy si Marinong Humboy eh. Ako gitsatan si Ate Ann. Wait, oh my gosh, how does it feel? Dapat how does it feel? Ako feel, I'm so happy. And at the same time, Yan pa yung tubo ni akala ko hindi sila talaga.
Wagas na di ay no? Kapinuhat yan. Ang balay pinuhat. Ah, wagas na din yung tubo. Imo na punduhan? Be, ako ikay kuan be. Kay video kay ako punduhan. Hali. Oh. Hindi video hiko. Oh. Asa man ni? Asa man ni? Okay, magkaos na. Sige din. Jeng, okay na, Jeng. Matagal ko na hindi na-experience yung ang pusok. Ngayon ko lang nakabalik na pusok. Ulo ni daw? Mga pila ka pinti. Ang gawin gara pa yung pinti. Pinti-pit na ya. Ito na ni daw? Ano ya? Sama ni Butan. Wala. Ako lang. Video lang ko. Dito, dito. Dali. Oh, kaya yung kamera no? Kamera man no? Kameraman. Itong usa, apil ba to? Wala lang ka. Salamat kaya. Oh, tabla. Tabla mo lagi. Puno ni. Ay, kabuno usa. Katingo ko man. Ang usa na litsun. Na litsun yung usa. Ano ang pili mo? Yes, bising busy si Tips Mayo guys. Tips Mayo sa bag. Oo, da. Sir, ninawag sir. Sir. Decline. Oh, decline na lang, decline. Decline mo na lang yan, James. So yan, ito yung handaan ni Jing Astor guys. Uy, wala pang laman guys, no? Yan. Sir, ninawag niyo sir. Wow! You know, yung story. Hello. Saan ni James? Hello madam, nag-live po, sorry. Oh, okay ra. Di-end na ako. Yes. Oo, mami. Oh, yes. Sige. Asa naman siya? Carmen na siya? Tingnan lang, ipanaog lang siya sa price gas. Tapos naray mo kuha niya dito. Akasya, sorry, akasya. Kamay akasya. Unahan na sa may kuha. Sa price gas na lang. Oy, dahil sa munisipyo na lang. Saan ako? Oh, kanon. Basta sa munisipyo na lang. Dito lang. Wait. Sige, madam. Bye. Ay, paling na ba ito, sir? So mag-tour tayo guys. Kita ko sa inyo yung kung ano yung bahay ni Jing Astor yan. Yan, mayroon siyang wall. Yes, tapos yan. Ito yung puso niya. Asa bang karak? Asa karak? Ay, tago-tago ni Harak.
Yan guys, kasama ka pala namin si Rakitero Vlog guys, no? Ano man? Asun! Oo mga guys. Tata ba? Nagsapatos si Rakitero Vlog guys. Mag-promote ka. Ay. Promote ka ba? Hi mga ka-tips! Tips, yan. I-support natin si please. Rakitero Master. Subscribe my YouTube channel. Yung nakita nyo guys, Rakitero Master ba? na-share, diba? Na-share ko na po sa aking Facebook page yung kanyang Oo, YouTube yes. channel. Saka sa aking community, no? Supportahan din po natin siya guys, no? Yes. Lagi siyang sumasama kay Marinong Humboy. Marinong Humboy. Kasi malapit na ma-reach niya yung, ang watch hour no, hapit na no? Hapit na. O yung subscriber na lang. O yung subscriber na. So yan guys, abangan nyo po yung aming kainan dito together with mga Bukid Squad. Yan. Yan, so maraming salamat po. Ingat, bye bye.